ito, katadala lang ng kliyente. So, sinupot niya. I-bracer ko muna para Sabado to eh. So, ulitin ko. Yung mga order ng lechon, meron tayong dito for May and the month of May and June. Meron na rin mga April, July, medyo wala pa. So, itong mga umorder na to, thank you. Itong mga order na to ay kukunin natin sa slaughterhouse. Kasi wala po tayong baboy sa supplier. Wala. So, yun. So, ulitin ko, yung mag-order, either sila ang kukuha doon sa may cattle sa slaughterhouse, tapos ipapalit yun sa akin. So, yun po, yung mga mag-order ng ng lechon. Ulitin ko, either ako ang pupunta sa slaughterhouse or kayo ang pupunta ng slaughterhouse at ipapaluto na lang sa akin. So, kasi wala na po tayong stock sa supplier. Meron yung kinukuhanan ng mostly lechonero dito sa LA. Meron, kaso nga lang, medyo mahal. So, yung kinukuhanan namin sa Norco, medyo, nag-stop yata for a while or sana magkaroon din sooner, pero chinecheck natin ngayon, wala pa daw eh. Wala pang balita. So, wala pang balita sa ating supplier. So, ang mangyayari ay sa cattle house tayo, sa Catayan mismo. Yung mga mag-order ng baboy, kailangan kong kunin doon sa cattle house, sa slaughterhouse. Kung gusto nyo yung laman loob, sa inyo din, tsaka yung dugo kung gusto nyo. Kung nandidiri kayo, sa akin. At kung gusto nyo kayo ang kukuha at ako na lang magluluto. So, yun. Yun po, una tayong stock ng baboy ngayon. Pero meron, kaso nga lang, dun sa cattle house. Sa slot at Catayan mismo. Okay? Sa bandang Chino Hills din. Magkakatabi lang yan, Chino Hills, Corona. So, medyo malayo kasi nasa Lakewood ako. At pwede rin kayo ang kumuha ng baboy at ako magluluto. Okay? PM nyo na ako. Yan number. Kailoko Kalechon. Iloko Pinoy. Okay. So, yan ang ating lechon. So, yung kanyang temp. So, 174 sa batok, 1980 sa thigh, 169 sa belly. So, medyo malaki-laki siya. Ayan. So, nalit siya yung tamang cooking time. Ito yung mga ating device. So, ayan. Okay. Ayun. Strong fire muna siya. Tapos bigla natin papatayin. So, isang hataw pa na malakas sa apoy. Ganyan kalakas ng aking apoy. Tapos bigla natin papatayin. Ayun. Yan ang diskarte ni Kailoko. So, yan na. Lechon done. Higanting lechon. Nung kanyang temp. Nandyan. Accurate. 180 sa thigh. 170 sa belly. At 174 sa batok. Okay? Yan. So, eto. Mga kalechon. Mga kalechon. Ayan na. Ready na yan. Ayan na. Okay? Linis po ang ating mga kamay, ha? Malinis. So, ayan. Iloko Pinoy. Lechonero. Ayan. Babush.